Listen to me now. Listen to me. Meron tayo ngayong mukbang. Ayan ang burgers ng Jollibee. At eto na rin ang ayan, andito naman ang bacon. Siyempre may bacon, cheesy burger. Napakasarap to. Ayan guys, may bacon at cheese na imumukbang natin. Lasa talaga ang bacon at may cheese. At siyempre, andito yan sa Jollibee. Ginagawa mo. At paborito ni Rob Trip, ito ang Aloha. Aloha, amazing Aloha. Ayan, pinagsama na may gulay na siya. At bacon at may patty. Ayan, may mayonnaise. Delicious, number 1. Pero guys, lahat naman sila masasarap from Jollibee. Baka naman, Jollibee. Ayan. At ito ang request ng aking asawa, Jolly Hotdog. Ayan. Natikman na natin lahat. Ayan, imumukbang natin lahat yan. At maraming salamat sa inyong lahat dyan sa panonood kay Rob Trip. Ayan. See you guys. Ayan. Tara. Thank you. Yummy. Ang Yum Burger. Pero plain lang siya guys ha. Yummy na to. Ang Jollibee Yum Burger. Sarap. Ginagawa Best talaga ang Jollibee. At titikman natin ang pangalawa. Ito yan ang Cheesy Burger. Cheesy Burger, ma-cheese talaga. At melted. Ang cheese niya. Yan, kaya Cheesy Burger. Yummy. Lasan-lasan cheese talaga. The best talaga ang Jollibee sa mga burger. At titikman natin ang bacon cheesy hamburger. Ayan o. Kita-kita nyo guys. May cheese at mga bacon. Yummy. Lasan-lasa talaga ang bacon. Ayan. At lastly, ito ang Aloha. At meron siyang mga gulay na. Ayan, may bacon at patty. Yummy. The best ang mukbang natin for today.
ang burgers ng Jollibee. Thank you guys. Jolly hotdog. Ito ang Jolly hotdog. Ayan, ang dami rin cheese. Masarap to guys, ang hotdog ng Jollibee. Baka naman, Jollibee. Ha? Salamat sa panonood kay Rob Trip sa mukbang. Ayan, first mukbang ni Rob Trip. Ayan, see you again to my second mukbang. Ayan, abangan nyo guys ha. Ayan, thank you sa inyong lahat. Rob Trip tayo. Alright guys, yan. Good morning. Samahan tayo sa isod. Ayan, papasok ng office. Ayan, nasa Eastwood City. Papasok tayo ng opisina. Ayan, keep safe and healthy. May mukbang tayo mamaya. Ayan, just stay tuned kay Rob Trip. Ayan, wait ka tayong mukbang mamaya. Ayan, sa Jollibee. Ayan, mga burgers nila. Ayan, titikman natin lahat. Ayan, see you soon mamaya. Ayan, magmumukbang tayo by Jollibee. Ayan, see you soon guys. Alright, nakamotor tayo. Ayan, magdadrive to tayo dito sa Jollibee. Lahat ng hamburger. Lahat ng hamburger. Alright guys, kuha na natin.